Yun, mga kakusa, magandang araw, magandang simula para sa ating lahat. Ito na po yung tamang oras at tamang pagkakataon na malaman ninyong lahat. At dito ko na po ibubunyag sa video na ito mga kusa ang matagal ko na pong nilihim na sikreto mga kakusa. At sana pagkatapos nitong panoorin mga kusa, mangangako kayo sa akin na sana suportahan nyo pa rin ako sa mga ginagawa dito sa aking channel mga kakusa. At yun, balik tayo sa ating main topic mga kakusa. Ayaw ko na po tong pahabain, matagal ko na po tong gustong sabihin, at dahil ngayon lang tayo nabigyan ng lakas para sabihin sa inyong lahat mga kakusa, yun, sawa na po akong magtago, sawa na po akong maglihim ng sikreto mga kakusa. So sa mga hindi po nakakaalam, may anak na po ako. Daddy na po ako. May anak na po ako sa ibang babae. Yun mga kusa, so kailangan nating maligo mga kusa para fresh tayo, para presentable tayo na pumunta. Kasi ito na yung pagkikita at pagtatagpo ng mag-ama. Kailangan natin magbihis mamaya mga kusa ng napakaangas na damit. Yeah, charot lang. So wag na natin itong patagalin. Let's go! Hey, what's up? Yun mga kusa, ito na yung araw na matagal ko nang hinihintay mga kusa. Matagal ko na itong pinaplano, kaso dahil pandemic ngayon, dahil sa sinabi ni Kim Cho, sa classroom may batas, bawal lumabas. yun. So ngayon lang tayo nabigyan ng pagkakataon, pero kailangan na natin gawin ito mga kusa. Ito na yung pagkikita ni Daddy Ranil at saka ni Bibi Tirins mga kusa. Di ko alam kung magugulat ba kayo or masurpresa sa video na to, pero gusto nyong malaman ang buong storya mga kusa, so kailangan nyo itong panuurin hanggang dulo mga kusa. So kailangan nyo kaming samahan na pagkikitaan ko lang po ang aking anak at ang kanyang ina, siyempre. So huwag na nating patagalin to mga kusa. Let's go. 1 minute 37 seconds later. Sandulan, Miss Honey Medimana, Miss Giselle Miss Winay, Miss Aisa Mipidad, Miss Gisa Morin. Sa kadaghan nga mga tao diri sa Kalabugaw, mga ninong ug ninang, kamo ang gipili nila isip mahimong sponsor or ninong ug ninang ni Baby Terence di Sorbito. Ang inyong responsibilidad isip nga mubarog nga ikaduha nga ginikanan. Number 1, kini nga bata kung naa sila'y problema, naagin mo sa iya. Ay mo pagtago-tago kung panahon December. Ginagawa mo? Hala, mukha na gini ba? Ay mo tago-tago ha? So, sa kadaghan nga mga tao, kamo ang gipili nila na mahimong kumari o kumpare. So karon ini nga buntag, manguntanan ko kay Mr. Aljem and Mrs. Sorbito. Inauyong. Inyo bang isaad karon diri sa publiko, diri sa kadaghanan, diri sa mga katawhan sa Ginoo? Kay kini si Baby Terence, dili pa ni siya kabalo mo anhi diri sa mahal siya. Kay bata pa man siya. Sa inyo bang isaad karon diri sa publiko nga inyo gid siyang alalayan adakon sa Kristohanon ni kinabuhi? Inyo gid dakon sa simbahan? Tapi padayon ang aton sa salamat. Kini si Terence B. Sorbito, nataon niya siya dito sa kini Annex Provincial Hospital sa Manolo Protes, San Miguel Manolo Protes, Bukidnon atong April 8, 2021. So, gikan atong pagkatao kini mga ginikanan. Karon na nasaksihan ninyo, nadunggan ninyo nga ilag yung desisyon na ni dayon gipamuntanan nako sila nga sa tibuok kinabuhi ani bata ilag yung ihalat ilag yung agakon para diri sa pagpangalagid sa Ginoo ug napuyon sila.
So kini nga mga second parents karon, niya karon nagsaksi, nag-witness ni sila. Na kini nga adlaw gidedicate si baby Terence diha sa Ginoo. So akong hangyo si Pastor Raymond sa pagkanhidere alang sa pag-una sa pag-ampo alang sa pagdidikit sa mga atong ilihan siya, Pastor. Ngayon ako rin ang close. Mahal naglingit nun. In Jesus' name, Lord, thank you so much sa kinabuhi ni Brother Jim. You blessed him, Ginoo, with a wonderful blessings and everything. So, na Ginoo, kini or si parents. Ginoo, si Lagad, pag-iwan ng Lord, ang special na beneficio ni Ginoo. Nalangin Ginoo, Lord, alam nining bata man. Tungkol kay ikaw ang tinugdan nining tanan. Ikaw ang source sa kinabuhi. Lord, kakong si Ginoo na ay pagigugma sa iyong maginikanan, maayong paglantaw sa kinabuhi o pag-alagad kanino sa pinatan. Kininguan ako Ginoo sa iyong nga panahon. Mahayagan sa Ginoo, kasabot sa Ginoo, madawat niya ang kalawasan dito. Karong matangna mo, Jesus Christ. Kuwanan mo siya Ginoo. Wala pa'y kasayuran kini nga bata, Lord. Ikaw ang pagkaiyang pag-isip. Naasi ka ng sutubangan. But we are praying, Ginoo. Mabuda po siya sa pag-isip, lawas, spirito Ginoo sa kinabuhi, Lord. Nadiyak ka mo Ginoo sa iyo sa pagkamot. Dili sa kadautan. Langin ni ganing kabagay Ginoo. Pag sa giya sa iyong mga ginikanan, suporta Ginoo. Bendisyon ng panalangin kinahanglan. Tungkol sa imong grasya, tungkol kay ikaw among Diyos, ikaw ang pasalamatan, tugyanan, pangayuan sa tanan. Ikaw ang ngayon na boss. To our most holy Father Jesus Christ. Amen. Yung mga guys, so welcome sa akong celebration sa akong anak. Muna na akong giingon sa inyo nga akong anak guys. Tara. Iwat ka na sa papa. Siyempre gwapo ang papa. Nara yung mama guys, no? Walang kauyon. Ay gunit-gunit des Ryan, mangusi man na karon. Dayon. Yun na, nasa labas, pasok. O nasa pasok, labas. Hello guys, shoutout sa tong vlog. Welcome sa akong dedication day sa akong anak. Ay, thank you ma'am. Thank you ma'am. Nara yung ninang guys. So smiling. Di na ba siya gwapa? Wala na, finish na. Maninood nagsaranit. Hi guys. Ay magkaulaw. Kain ng kain. Huwag kayong hiya. Wala tayong hiya. Kain kayo ng mabuti ha, wag na marami. Kain ng marami. Huwag kang mabuti. Years later. Ito na mga kusa. Ang sinasabi ko dati. Ipakilala ko na ang aking baby sa ibang babae. Terence. Tumingo. Manang-mana sa akin, no? Mano yung anak mga kusa. So, na-surprise yung ko kayo. First in my... Yeah! Nanagay ko yung anak.
So kailangan ginako dawaton guys kaya ako maning giaguan gisingot-singot ha. So di ba liwat kay sa akong bata. Sana kamo pod na may bata. Diba? Sa may story karon na pala. Hindi mo kaya story na rin. Sa may kastorya nimo Terence. Na kay Juan ninong nga gwapo. Ah? Paliwan ka ba? Terence. Ano wala sa camera Terence ba? Hindi mo kakabulog tanong eh. Terence na yung nang Terence. Pag magdako na ka Terence, hindi mo tanawon. Ha? Listen carefully to your dad. Uwa, madlag. Uyo pag. Tarungan atong video na makita ni Suko. Dari ang papa guys. Hindi akong tinuod ni papa. Pag intro ako tinuod. Oh. Sama no, minhiyo na ng puka. Seryoso guys, mama. Nagsugod na yung ano? First year? Ako ka na? First semester? 6 pang. Dapat mo tali si buwa. Yan ako yab. Wala. Nanay nang uyab. Oo. Taga diri raw dili. Mag-foreigner ta, oy, abit. Ah, Dili ka na. Di mo nang isugot. Wala, oy. First impression ni mo siya. Ay, di na siya kapag nag-quarter, di sa nakusog. Ah, budot ate. Buang, wala, oy, wala ko kay kachat. Pop. Papa siya na uyab. Buang, wala mong wala, oy. Huwag na yung mga uyab sa imo lugar. Hindi mo, okay ra. Dawato doon mo. Ha? Dawato ni mo. Nanay mga uyab. Wait, di gyapon frame sir, mga uyab lang sila. Ay, stricto, naka-record sa karon. Ay na mapungay ba na? Ay na pangay guys. Sa imong message kang Terence karon. Dili sa, ako sa message, mga sa mama. Ah, sige sing mama. Karon mga anak pag binat, sa ito na ako mo. Dayon. Sa ba imong binataon sa imong message niya sa iya sa imong expectation and wish sa iyang family. Expectation ay kuan niya sa ako ba? Hold up. Kuan! Walo na ko. Siya mabarakag mangitag ka dula. Kinao. Unsa ba gyud? Oh, siya. Wa pa ita man sa imong interview ka. Ay na ta mag-proceed. Unsa imong kuan mga expectation sa iya? Ikaw na laing mo Nga na. magdako. Ako vlogging. Tug ka. Kapag ka nag-subscribe. Ha? Wala pa, hindi ko na. Oo, yan subscribe. Dapat i-vlog yan. I-off to na rin yan. Unsay mong mensahe ba? Hello, wasig mensahe sa imo Terence. Unsay mong wish ya? Nga magdako. Unsay mga istorya. Wish nimo nga sa iya ba? Ayaw lagi niya po ni matag na ako. Wa ka nag-wish ya. Dili, uy. This is dedicated to Tawag Terence. ko, tulgo na siya, oh. Ito, imong lang katulog kasi tanaw. Hey, what's up mga kusa? Nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang mga kusa. Katatapos lang ng selebrasyon bilang dedication of day of Baby Terence V. Sorbetos mga kusa. Yon, maraming salamat sa ating Panginoon na hindi tayo pinababayaan. Naging successful ang selebrasyon mga kakusa. Sobrang blessed. At syempre, shoutout to Balisteros and Sorbito family. Maraming salamat sa inyong invitasyon, syempre. At maraming salamat din po sa inyong pagbibigay ng karapatan bilang nakatadhanang pangalawang magulang ni Baby Terence Sorbito mga kakusa. So shoutout sa inyo to family, Sorbitos family and Balistero. Maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre to Terence Sorbito, sana lumaki ka na magalang at masunurin sa iyong pamilya at gumalang ka sa mga nakatatanda. Going straight, huwag kang lumiko. Kailangan kang maging mabuting bata at lumaki ka na matakutin sa Panginoon. Yun lang ang masasabi ko sa iyo, Baby Terence, habang lumalaki ka. Sana makita mo itong video na to paglaki mo. Baby Terence Sorbito, manang-mana ka sa pangalawang daddy mo. Ang cute ko. Shoutout sa iyo. So, to all family and sa lahat ng nakasama ko, to Maring and Paring, shoutout sa inyong lahat na rin. So, bago ko po ito tatapusin mga kusa,
So shoutout muna tayo. Zinnery, shoutout to Pretty Lenis Tuas Agaw, shoutout to Garcia, shoutout to Pat Rekmar Praja, shoutout to Uncle Chris Aria, shoutout RG The Moves, shoutout Stephanie Ostia, shoutout Kuya Gilbert Albano and Albano family, shoutout to Colot Colisa Gisa Colot Gisa Coleta. Yon. So siyempre, di ko kalimutan ang Team Uncle. Hindi ko na to isa't isahin. Siyempre, sobrang haba na ng video natin mga kusa. So, shoutout na rin sa lahat ng nanood sa video nito. Ikaw. Gusto kita. Bagay tayo. So, yan mga kusa. Huwag ko na tong pahabain. Kailangan ko na tong tapusin. Siyempre, huwag niyong kalimutan magbigay ng isang bagsak na like, comment, and share nyo to sa mga kaibigan nyo mga kusa. Keep watching. I love you. Thank you ng marami sa inyong suporta. See you sa next vlog. Bye-bye. Let's go.